Hi everyone, on this video I'll be showing you how to buy load using the Smart Kapartner app. Don't forget to like this video, comment and share. If you're new to my channel, please don't forget to subscribe. Let's start! I-on ang mobile data upang magamit ang Smart Kapartner app. Ito ay 0 rated kaya magagamit ito kahit na walang airtime load o mobile data subscription. Kapag gamit ang Wifi, magkaka-invalid credentials kahit tama ang password na gamit. Siguraduhing nasa SIM 1 at default mobile data connection ng Smart Retailer SIM. Buksan ang Smart Kapartner app. I-type ang password. Pindutin ang login. Pindutin ang load. Piliin ang brand to be loaded at i-type ang recipient's mobile number. I-double check ang recipient's mobile number at pindutin ang next. Piliin ang load na nais bilhin. I-double check ang load na napili at pindutin ang proceed. I-type ang iyong 6-digit security PIN. Makikita ang mensaheng transaction successful. Pindutin ang phone screen sa labas ng confirmation pop-up upang bumalik sa homepage ng Smart Kapartner app. Makikita na nabawasan na ang iyong load wallet balance. Pindutin ang bar icon. Pindutin ang notebook. Piliin ang load transaction history. Makikita ang detalye ng load transaction. Maaari ring tingnan ang benta at kita sa baba ng notebook. Ang recipient mobile number ay makakatanggap ng text message tungkol sa load na nabili. Let me know if you have any question.